Hello mga guys! Welcome back to my channel. Ngayon naman ang ituturo ko sa inyo ay kung paano gumawa ng animation photo. Yung mga anime na photo, tapos yung gumagalaw-galaw yung mga mata at mga bibig. Kaya halika na mga guys, magturuan na tayo. Let's go! First mga guys, punta lang tayo sa Play Store. Click nyo lang yung Play Store nyo. And then type nyo lang yung moving portrait. Tapos ito yung i-click natin. Ayan mga guys, install nyo lang siya. Then open nyo lang pagka-download. Ayan, nandyan na tayo mga guys. Then click nyo lang siya guys. Kailangan mga guys, ang kukunin nyo ay yung frontal face image para yung mga eyes nya madali nating mai-move, mai-setting. So click nyo lang tong yung may first na may tao. Mga guys, kuha kayo ng picture sa gallery nyo. Kung ano yung gusto nyong picture o cartoon na gusto nyong pagalawin. Click nyo lang yung gallery mga guys. Then, kuha na tayo ng picture guys sa photo natin. Yan, kagaya niyan mga guys, yung original photo muna natin ang kunin natin. Yan mga guys, click nyo lang yung eyes na i-edit natin, tapos yung arrow guys dito sa baba. Yan yung mga kung gusto nyong i-galaw-galawin yung eyes na paliitin, ayan guys, or palaparin para yung pag blink nya mamaya ay maliit lang. Ayan. Tapos yung kabilang mata naman, ganun din. Palitin nyo lang. Kung malit lang ang gusto nyong pag-blink, galaw-galawin nyo lang itong mga araw na to. Lilit na siya. Ayan mga guys. Tapos yung lips niya mga guys, edit nyo lang kung gusto nyo gaano ang laki ng buka ng pag-smile niya. Gusto niyo maliit lang siyang buka, nasa sa inyo na yun guys. And then okay nyo lang. Yan na mga guys, gumagalaw na siya mga guys. Pwede naman naka-smile or ganyan. Pwede rin habang nagsasalta kayo i-record nyo guys para yung boses nyo. Ayan yung record sa baba. Try naman natin mga guys yung cartoon photo. Try yung cartoon photo. Punta lang ulit tayo sa gallery natin mga guys. Yan mga guys, yung ating cartoon na ginawa ko nakaraang video. Click nyo lang ulit yung eyes nya, paliitin nyo lang. Gamit yung mga arrow dyan sa baba. Itapat-tapat nyo lang dun sa pinaka eyeballs nya. Then yung kabila naman.
Yung ganyan lang mga guys. Kung tansya yung pantay na, tapos yung lips niya, kung okay na sa inyo yung ganyan, i-adjust nyo lang din yung may green color na bilog na yan. And then okay lang. Press nyo okay. Ayan yung mga guys. Press nyo okay na siya. Ayan yung mga guys. Tapos i-record nyo dito kung ano gusto nyo sabihin. Hello mga guys. Kung ano gusto nyo sabihin. So, hello mga guys. Diba? Hindi nare-record na guys yung mga sinasabi nyo. Pwede nyo yung sasabayan nyo yung bibig, bukas ng bibig nyo. Yan mga guys, pwede nyo i-preview kung ano gusto nyo sabihin. Hello mga guys. Ito mga guys. And then, save nyo lang dito sa baba. Nasa-save na yan dun sa gallery nyo. Then, try ulit tayo ng isa pa. Exit nyo lang yan. Exit nyo lang yan. Ganun ulit. Punta tayo ulit sa gallery natin. Yan, yung cartoon naman natin. Click nyo lang ulit yung eyes. Palitin nyo. Kung gaano gusto nyo, itapat-tapat nyo lang dyan sa bahala na kayo guys kung gaano kalaki kaliit ang eyes na pagbuka niya. Ayan, ganyan lang mga guys. Basta pindot-pindot mga araw, papapaliit. Ayan mga guys, kung hindi pa pantay, adjust nyo lang. Yan mga guys, touch yung lips. Adjust nyo lang din kung gusto nyo naka-smile. Yan, ganyan lang pag-adjust. And then okay nyo. Ayan mga guys. Nyo. Gusto nyo naka-smile lang siyang ganyan. Diba mga guys? O, yan mga guys. Habang nagsasalta kasi ako, bumubuka yung bibig niya. Ganyan lang mga guys kasi ako, then record nyo rin ulit kung gusto nyo mag-record ng habang nagsasalta kayo. Then after nyan, save habang nagsasalta kayo. Gusto nyo galawin yung head. Then, preview nyo mga guys. Diba ganyan lang. And then, save. Galawin nyo yung save na sa gallery nyo. Hope may natutunan na ulit kayo ngayon sa tutorial natin mga guys. Yung cartoon na moving eyes and lips and head. Till next tutorial mga guys. Sana sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe lang kayo para updated kayo sa mga susunod kong tutorial. Keep safe everyone. God bless. Enjoy watching.